Welcome to Hiling ni Jeng, and for today, I'll be recording a very inspirational Ilocano song. Very inspirational. So tomorrow, I'll be uploading my episode it's a meet and greet with my flight attendant idol. So I hope that you'll watch that tomorrow at 10 a.m. But before that, I just want to share with you as well, kasi hindi na ako masyado nakakakanta ng Ilocano songs. But before, way back in, hindi ko alam, 2010 yata. 2009. I used to sing events sa Ilocos. So, naiimbitahan ako sa mga events, mga birthday, sa mga kasal, sa mga lamay. Kahit saan, basta iimbitahan ako, pupunta ako. Kasi syempre, it's a pleasure then if someone invites you to go. So, there was this one event na may nakilala akong DJ sa radyo. So, it's called DZTP. Si Sir JR. Hindi ko alam kung connected pa siya sa DZTP, but it's a local radio station sa Ilocos. And he invited me if I could sing sa kanyang program. So, of course, pumunta ako doon. Marami akong nakilalang mga... Ay, tumigil. Sabi natin. Marami akong nakilalang mga artists, yung mga... Sa Ilocano, ang tawag sa kanila mga batido. Yung mga magagaling talaga mga kumanta. So, nakilala ko si Girly. Hi, Girly, kung nandyan ka. So, yun, napakagaling niyang kumanta. So, doon nakilala ko sila. And through them, nakilala ko si the late SBM Jun Rosal. Napakadaming opportunities na nag-open sa akin noon kasi kinuha niya akong singer. So, yeah, I want to give my shout out as well to Ma'am Corazon Rosal. Thank you, ma'am, sa lapak. Thank you, ma'am, for helping me din dati kasi meron ako mga sideline noon. So, sinasama nila ako. Sir June, sobrang bait. Kahit saan mo siya makita, babatiin ka talaga niya. Sobrang bait niya. So, yun yung isa sa mga naalala ko. So, ayan, napakadami ko na naman sinabi. Today is a very special episode kasi meron tayong special guest. So, we just moved here sa aming bagong napakalaking bahay. And kasama kong aking pinsan, kakantahin namin bago ko siya sabihin, mag-i-intro lang ako ng konti dito sa kakantahin namin na kanta. So, ito kanta na to, very inspirational siya. Sobrang pinag-isipan talaga namin ng maigi kasi parang feeling ko hindi ko siya kaya. Parang sobrang bigat kasi ng emosyon nitong kanta na to. So, we used to joke around this song. Kapag nai-stress kami, yung kinakanta na lang namin tong kanta na to. Nakaka-distress siya. Huwag niyong isipin na dramatic tong kanta na to. So, it's an upbeat Ilocano song. So, mamaya na lang, antayin nyo na lang. But before that, let's welcome my cousin, Mary Rose Abad. Nagtago siya sa likod. Hi, welcome to Hiling ni Jeng. Anong masasabi mo sa iyong unang guesting? Nagpapasalamat po ako sa binigay niyong opportunity. Salamat, Shopee! Salamat, Shopee! So, yan. hindi namin na-practice yun. So, ito na. Isasalang na natin si Lot sa isang umatikabong bakbaka. Hindi namin pinaghindaan to. Wala kaming props. Bago yan, i-greet muna namin si Ate Joy. Hi, Ate Joy in Canada. Hello, kumusta ka na dyan? Hello, Sayon. Dedicated naman sa iyo. Dedicated namin kay Sayon. So, ito na. PTS, tumigil ka na muna dyan. Handa na kami. Alright. Ready ka na, Lot? Ready. That's the spirit. Okay, sa mga hindi man makaka-relate dito, alam nyo na siguro, the title pa lang, alam nyo na kung anong kinakanta namin. Sana ma-inspire kayo. Okay, let's sing the song. Ready mo na yung props natin dyan. Ano ba yan?
ready mo rin. Pagpapintas gayam tibagbagi, titarong apag gusto mi. Laki! Basta tarong alalunusan mi. Talaga? Anyaman di klase na isak mulmi. Kalot! Titarong ket na vitamina, nagimas amin na bubukel na. Laki! Tay tarong di pulos makauma, nangisituen no puraw mayat lata. Tay tarong pudno ang makapaseksi. Talaga? Pampakinis di kudila perpermi, basta partis na sustansya. Tay tarong anam sekti langana. Dolat. Titarong ket na vitamina, nagimas amin na bukbukel na. Nagimas, sibukbukan na. Tay tarong di pulos makauma, nangisituen no puraw mayat lata. Laki nito ah. Tarong iti bigat, tarong iti aldaw, tarong tirabi ay nagimas sa biyag. Tarong ke bagong, tarong ke barba, tarong akala yun ay di makauma. Mataas na to. Nagiwas ti tarong, guray, tarong akan ganayon. Tarong at tinorta, tarong at pinakbet, nagimas nga talaga. Ay, Tarong tiyal daw, tarong tirabi ay nagimas sa biyag. Tarong ken bagoong, tarong nga palma, tarong nga kana yun ay di makauma. Nagiwas ti tarong, guray, tarong nga kan kanayon. Tarong nga tingorta, tarong nga pinakbet, nagimas nga talaga. Woo! Hello sa mga mahilig sa talong dyan. Ay, sayon! Ay, sayon. Favorite mo, pritong talong. Okay, go. Pagpapintas gayam di bagbagi, tay tarong nga pagugusto ni. May kanto tong talong na to. Basta tarong alalunusen mi. Laga, kahit niluto. Anyaman di klase na sakmulmi. Titarong ket na vitamina, nagipas nabukbukel na. Yes, manang joy, sana Yes. salakatan. Tay tarong tipulo. Bakit katawa mo? Nangisituen no puraw mayat lata. Tay tarong pudno makapaseksi, pagpakinis di kudila perpermi, basta tarong ket na sustansya. Tay tarong anam sekti langana. Tarong iti bigat, tarong iti aldaw, tarong tirabi ay nagimas sa biyag. Tarong kin bagoong, tarong ti parbangon, tarong nga kanayon ay di makauma. Nagiwas na tarong, uray, tarong akan ganayon. Tarong nga tinorta, tarong nga pinakbet, nagimas nga talaga. Tarong iti Repeat bigat, chorus. tarong iti aldaw, tarong tirabi ay nagimas sa biyag. Party, party! Mananggoy! Tarong go, tarong ti parbangon, tarong nga kanayon ay di makauma. Nagimas ti tarong,
Nagimas ti tarong, tarong at kanayon. Nagimas ti tarong, nagimas ti tarong, tarong at kanayon. Bye-bye. Contest pala to ng pahaba. So yan, I hope that we lightened up your mood sa aming very inspirational song entitled Tarong. Muntik nang maging heart. So yan, I hope that you will support me sa aking meet and greet session sa mga flight attendants for tomorrow. That's 10 a.m. para marami na kayong gising ulit. And tulungan nyo naman ako sa aking YouTube channel nang madagdagan naman ng subscriber ko. Kasi 3 pa lang sila, isa na dun si Lot. Thank you so much guys for watching. And don't forget to prito your talong tomorrow. Ulam namin bukas. With bagoong. Thank you guys. Thank you Lot. Thank you, Manang. Bye-bye Manang Jo.